A few minutes later. Ano kaya to? Oh, naloko, nakanduli. Kanduli. Ito pa oh, hinihila pa isa oh. Ito, hinihila na oh. Ang dami pa ng ano dito. Dami talagang kanduli. Oh, ang bigat pa. Malaking ganduli ito. Ano eh, mabigat. Ganduli nga. Wala talaga. Wala talaga, nagpain kami ng ano. Tawag daw bulati. Wala, ganduli pa rin yung ano, kumakain. Puro ganduli. Subukan namin magharina. May huli oh. Ang lapad, pagi. Kanduli pa rin. Kanduli tsaka bakuko. Isang bakuko. Kanduli tsaka isang bakuko. Bakuko na ano, medyo medium size. Yung nakuhuli namin na karaan, hindi pa nakain. Samahan namin dito, nakahuli ng pagi. May isang bakuko. Pag makalimang ganito, wala na. Pwede na sa sigang. Bulati ang pain, bulate. Wow. 1010. Pwera kanduli lang. Oh, dili kanduli. Lapad oh, bakuko. Bakuko. Lapad. Baklak. Oh, puro ginoon kanduli. Isko. Mantograng puti nakita kanduli ang tiam dis kanduli do. Kala namin bakuko na. Puro kanduli. Hindi talaga mauubos itong mga kanduli dito. Isa pa lang yung huli namin. Isang bakuko. Mamaya pa siguro ito pag high tide na. Wala. Yung lagi, aron hindi mo siya kumaka. Tuh. Hindi bakuko siya ham.
Nasa dalawa dahil harina ipain eh. Oh, bagay ka ba kuko? Hindi pala, okay na. Okay na. Yung size. Hindi na pagsigaw. Kuko. Harina yung pain. Nas doon o layo. Harina yung pain. Hindi na pagsigaw. Kuko na. Kuko lang one time. May bakoko. Bakokong maliit. Tapos isang kanduli. Isang bakoko, isang kanduli. May mga ano pa, may mga istorbo pa. Nakatatlo na. Tatlong bakoko. Pagkaisa na ako. Isang bakoko, nakachamba. Harina ng ano, pain. Bakoko naman. Gando. Man inagawa na harina. Gandul. Oh, bakoko. Bakoko na. Pangatlong huli. Pang-apat. Gagmay yun. Pang-apat pa lang na bakoko. Puro pa maliliit. Ayan na, umuwi na yung iba. Wala kasing ano, walang mahuli. Puro maliliit yung ano, nahuli. Puro pa bakoko. Wala nang siyaham. Aba, malaking kanduli. Mabigat. Aba, bakoko. Baka bakoko to. Bakoko. Bakoko to. O kaya siyaham. Nananikuhan na akong gamayog. Gipan. Ipaduolog taman. Asus, ang laki ng kanduli. Laki ng kanduli. Buta sa apa kay dito, dira akong gamay. Ay, bitik.
Ha? Oh, Alimasan. limasa kog kuan bakuko. Agay nakabuhi. Ano to? Wala na, wala na. Ning balik? Balik na. Bakuko. Wala na yun, nagkakaan ng tubig. Sigla pa to da, gadupa-dupa. Wala na yun. Itago, nagkakaan ng tubig. Siguro bihira na ito yung usap. Katong kuan? Tara. Bibira na. Ala. Ano ba? Eh. Pang-anim to, pang bakuko to. Pang-anim na huli. Kanduli pa rin. Di bito nakanduli ron. Sus, ang laki. Laki ng ganduli. Dalawa pa. Dalawa-dalawa. Dalhin namin to, bigay namin to sa ano, kaibigan ng Indiano. Ano yun eh, hingi ng isda. Grabe, ang taba. Sus. Grabe. Busog sa harina. Oh, grabe. Grabe, ang taba ng ganduli. Ah. Much later. Ito lang yung huli ng bakoko. 4 lang. Daming ganduli. Ibigay namin sa ano. Kaibigan ng Indiano. Masara, yan ito. Bigyan namin yan. Naghahanap parati ng isda. Tingnan natin kung ano, kakain ba ng kanduli. Kaya nga na. No? Ha? Halo? Ha? Ibga wala may ibga? Tibga hala sama? Machi. Wala tolo dia. Nus sana hak sa korpa. Ha. Karastik. Kali Kullo. Itinakbo. Pampili. Kahit kanduli. Marunong sila magluto ng ano, kanduli. Gawin nilang ano, fish curry.